Yan, so good day sa ating lahat and welcome ulit sa aking vlog. For today's vlog, pag-uusapan natin ang pinaka-importanteng bagay na pwede nating ilagay sa ating motor. Ito yung pinaka-importante at wag na wag yung titipirin sa inyong mga motor. Kahit anong mang motor yan, no? Mga scooter, big bike, underbone, semi-automatic, gaya ng Wave. Ayan, so kanina kasi kakapaayos natin ng kadena or kakapa-adjust natin ng kadena sa Yamaha Binalonan. Merong isang customer doon sinundan natin at naalala ko tuloy yung isang bagay, no? Ang problema kasi dun sa motor nila, halos wala na daw langis doon sa kanilang motor, which is I think naman na dapat talaga nating hindi binabaliwala or dapat na wag nating baliwalain ang langis ng ating mga motor. Kasi ito yung dugo. Ito yung dugo ng ating motor. Pag malinis ang dugo, maayos ang sistema ng motor natin. Pag marumi naman yung dugo natin, doon tayo nagkakaroon ng sakit. Or kumbaga sa motor, pag masyado nang madumi yung langis na nagsi-circulate doon sa iyong motor, doon na mag-i-start na masira yung inyong makina. And alam natin na ang pinakamahalagang parte ng isang motor is yung kanyang makina. Kung hindi natin namomonitor yung langis natin, hindi tayo nag-change oil regularly, doon masisira yung ating makina and eventually magkukos yun ng napakamahal na maintenance. Babala ito, no? Dapat doon tayo huwag magtipid sa ating langis na pinapasok kasi napaka-crucial ng part ng langis sa ating motor. Yun yung dugo ng ating motor, kaya wag nyo po itong titipirin. Always check your oil kung marumi na o hindi pa, and do it regularly. No, sa akin kasi every 1,000 kilometers ako nag-change oil. Ang pinakamahalagang bagay at wag na wag yung titipirin, no? Kung magtipid na kayo sa lahat ng bagay, wag lang ito. Dahil napaka-importante nga itong nilalagay natin sa motor ito. Or napaka-importante talaga nung nilalagay natin sa motor na ito, which is yung ating langis. So wag din kayo maglalagay ng langis na malapot. Wag din kayo maglalagay ng langis na sobrang labnaw. Kasi may mga motorcycle na may dedicated viscosity yung kanyang oil, and wag na po natin yung babaguhin kasi mechanical engineers na po ng mga manufacturer yung may, shoutout sa iyo kuya, manufacturers na po yung mga may sakop niyan. So wag na po natin siyang baguhin, no? Kung 10W40 ang recommended sa motor mo, 10W40 ang ilagay mo. And wag na wag mong titipirin ang nilalagay mo sa langis mo, kasi yung quality ng langis na, kasi yung langis natin yung directly contact ng ating makina. Siya yung naglulubricate sa ating makina na napakahalaga. So ilalagay ko sa comment downs or yung link nung kahalagahan ng pagpapainit ng motor dyan sa baba. And panoorin nyo na lang, no? Kasi short video lang ito. Paulang tayo, naalala ko lang kasi yun nga yung isang sinundan natin na customer kanina sa Yamaha Binalonan, halos wala ng langis sa kanyang makina, which is very bad. Na napakahalaga na wag po nating tipirin yung nilalagay nating langis. Again, ang langis po sa motor natin is like kagaya siya ng dugo sa tao, na siya yung umiikot sa loob ng makina na naglulubricate ng ating makina. And pag ito po ay hindi siya napalitan regularly, yung mga dirt, yung mga dumi, yung mga dust, yung mga minerals doon, patuloy lang nang umiikot sa ating makina, sa loob ng ating makina, and eventually didikit yun sa surface sa loob ng ating makina, and dun na mag-start na masisira yung ating makina.
Kaya wag na wag niyo pong tipirin no yung langis na pinapasok or kinakarga ninyo sa inyong mga motor. Wag niyo pong ikompromiso yung health ng inyong makina. So maraming salamat, sana may natutunan kayo, and this is Kuwik TV signing out.